Matapos mabigong makalusot ang Gilas Pilipinas sa first round ng FIBA World Cup, ay may panibagong focus ngayon ang ating national team para manalo sa huling mga laban at magkaroon ng chance na makapasok sa Paris Olympics. Tulad ng naging laban ng Gilas Pilipinas sa first round, ay ganoon din ang kanilang tatahakin. Kailangan nilang matalo at malamangan sa puntusan ang ibang mga Asian teams. Upang makapasok sa Olympics, ang titingnan para sa qualification ay ang panalo talaga. Kung susumahin ang standing ng mga Asian teams ay so far, ang Japan pa lamang ang nakakuha ng panalo sa FIBA World Cup. Luckily ay natalo nila ang Finland na isang European team na may Laurie Markinen So far, hawak ng Japan ang number one spot para sa tiket sa Olympics. At kung ma-sweep ng Japan ang kanilang bagong group sa classification, ay game over na 'yon para sa ibang Asian teams. Sa classification kasi, ay dalawang laro lang ang lalaruin. Kailangan makakuha ng dalawang panalo ng mga winless Asian team. Kapag nakakuha ng 3 wins ang Japan, ay wala na tayong chance ang maitabla pa yon. kahit makakuha pa ng dalawang panalo ang Gilas Pilipinas. Ang maging susi ng Gilas ay ang matalo ang Japan kahit isa o dalawang talo dahil doon pagbabasihan ang puntusan. Ito na ang bagong grupo na maglalaro para sa classification round. Sa group M, nandyan ang Angola, Philippines, China, South Sudan or di kay Puerto Rico. Of course, malaking balakid para sa Gilas Pilipinas ang kanilang match-up kontra sa China. Bukod sa kanila, ay posibleng makalaban din ng Gilas Pilipinas ang South Sudan na number one team sa Africa. Sa Group N naman, nandiyan ang Egypt, Mexico at Jordan. Posible ring mapabilang dito ang New Zealand at ang Greece. Sa Group O naman, nandiyan ang Japan, Finland, Venezuela, habang sa Group P naman, nandiyan ang Iran. Lebanon at ang France at posibleng mapabilang sa group na ito ang Ivory Coast at ang Brazil. Kung sakaling maitabla ng mga Asian ang kanilang win-loss, ay doon na papasok ang points difference. Last Olympics ay Iran ang nakapasok noon, doon tabla sila sa China, ay dahil maganda ang plus minus ng Iran ay sila ang nakapasok sa Olympics. So far, negative 23 lang naman ngayon ang Gilas Pilipinas at pangalawa sila sa standing ngayon ng mga Asian teams at pinangunahan nga ito ng bansang Japan. Hope na makapalag ang Pilipinas sa laban na ito. Ano? Sayang talaga yung chances nila. Well, kung magpapatuloy ang ganoong sistema ni Coach Chotre, yes, para sa akin, no comment na ako kung makakuha ng ticket ang Gilas Pilipinas sa Olympics. lost hope na kumbaga sa pinapakita ng Gilas sa first round malabo na talaga. Maybe meron yung home court advantage natin. The rest is hope na lang talaga. Di kasi nakinig si Coach Chat sa panawagan ng mga fans ano. Look at SEA Games. Meron tayong shooter between Lasseter at Tolentino, di ba? Sa Gilas kasi puro dribbler, walang shooter dati nating sinabi na laliman pa ni Coach Chotra yes ang pagpili ng isang shooter dahil isa yon sa problema ng Gilas Pilipinas. Well, sa kabila ng disappointment na laban ng Gilas Pilipinas ay hindi par natin may pagkaila na talagang pinakita ng mga players ng Gilas na kaya nila makipagsabayan sa manalakas na team lalo na sa bansang Italy. Kung ikumpara natin sa FIBA World Cup noong 2019 ay halos hindi bababa sa 19 points ang lead ng kalaban. Though kahit malayo pa sa kampiyonado ang Gilas Pilipinas ay hindi pa rin natin may na unti-unti nang nakipagsabayan ang ating national team. Tulad ng sinabi natin sa mga nakaraang video ay hindi tayo na pag-iwanan pagdating sa basketball. Na pag-iwanan tayo sa sistema na nangyari ngayon sa Pilipinas. Malaking tulong para sa ating Philippine basketball ang pagpili ng mga young players natin na maglaro overseas. Bukod sa malaking sahod na kanila makukuha, ay maaari rin silang makakuha ng exposure mula sa ibang mga players at coaches doon. Kaya kahit labag sa kalooban ng ibang mga young players natin na malayo sa kanilang pamilya, ay hindi pa rin natin matatanggi na handa silang magsakripisyo para sa kanilang pangarap. Hindi malayong sa susunod na henerasyon ay magkakaroon na tayo ng isang sulid na lineup sa ating national team. pa ba? Yeah. <laughs> Ito na final word doon natin. Coach Chot Reyes. Tingin ko tama na po, no? Wala ka naman na dapat patunayan pa eh. Ang dami mo na pong na-contribute sa Gilas, no? Since time immemorial uh, bilang coach ka sa PBA, 'di ba? Ang dami mo na pong nakuhang legasya, ang dami mo na pong nakuhang honor, ang dami mo na pong nakuhang championship at isa ka sa may pinakamaraming coach of the year awards. No? But yung Gilas coaching natin is no longer for you. Okay? Hindi mo po pwedeng i-appoint yung sarili mo as Gilas coach emeritus. To the point, na sa 2058 ganito na ang itsura mo, ikaw pa rin ang head coach ng Gilas, no? Huwag naman usang mangyari yan, Coach Troy Reyes, dahil para po sa akin, pati po SBP, pati po mga players ng Gilas na si at nababash dahil sa kawalan ng sistema ng team natin na dapat sinisisi po sa coaching staff headed by you. Coach Chot, natalo lang ho tayo ng gold doon sa SEA Games, di ba? A few years back, hinihingi na ho ng tao yung iyong resignation. Pero kumapit to ko ka pa rin po dyan sa pwesto. Inabot pa ho tayo ng World Cup, sumadotal so yung ini-expect ho ng mga tao na mangyayari. Nangyari naman ho talaga. Sipin nyo, zero and tayo. Ang bola na mas mababay ranking sa atin, tinalo tayo. May mga laro na po pwede nating ipanalo, hindi po tayo nakapag-adjust. Dahil hindi ho nakapag-adjust, yung coaching staff natin, headed by you. Alam mo, Coach Chotres, dapat bumalik ka sa sistema ng mga graduators nung araw. Listen to the mob. Pakinggan mo kung ano yung gusto ng tao sundin mo yung gusto ng tao. Pag sinabi nilang tsugihin mo yung kalaban mo, tsugihin mo. Pag sinabi nilang isave mo yung kalaban mo, isave mo. Pero sa sitwasyon mo, pag sinabi nilang bumitaw ka na, huwag ka na magpalusot na nag-file ka ng resignation pero hindi tinanggap ng SBP. Kasi kung irrevocable resignation yung ibinigay mo, wala silang magagawa. Ginawa mo ba yon? Hindi. Di ba? Ngayon, Coach Chot, isave mo yung legacy mo. Please, para mo ng awa. Hanggat naaalala pa namin yung mga tagumpay mo sa basketball at hindi natatakpan ng sunod-sunod na kapalpakan ng gilas natin. Pati dignidad ng pamilya mo, sagipin mo na. Isipin mo si Josh Reyes na walang kibu sa gilid, nagagalit yung tao. Nakakalata pa tuloy na siya ang nandiyan sa juniors team natin. Tinatanong tuloy ko ano ang karapatan niya sa juniors team natin. Eto Coach Chot, kung hindi mo pa rin napapansin, no? yung incompetence mo as Gilas coach, pwede ko sabihin yan, Roy tayo ngayon. Si Jordan Clarkson, kahit papano paano maganda yung inilaro under coach Gyao Pero bakit sa'yo nangamote? Binabas din ngayon ng publiko. Si Kai Soto, against Korea and some other teams nung naglaro siya under coach tab na utilize ng maayos. Sa'yo, itlog. Sa'yo, itinutulak, patpatin. Kulang na lang painumin ng increment para lumakas.